nagtunog Okay. iti alam ni. Nagnaldaw kami Napalita ka karabsata, ito iti buok sa May isang ipokis ti baro. nervyos pi man dyan lakay ko nakisot eh. Masong taasok ko. The last week, the agabay kami ti balay. Di belasan ko. Mga 4 houses. When? Kenalapan na ke awan na dyan balay ke. Dad, can you What's the dog? can you get bring in something because there's a delivery outside. Could you bring it inside the house? And I go, okay. Right. How long you guys been out? Like Uno kasto iti kukunam. about Isa. 4 hours. Etay. Ay. So kapan na? Itikit. They asked me, Jay. Ay, Dan dansa. talay. Ang di kata damit fence na dyan likod. Oy. Ay siguro kahit na tumis bila ito mga kanabaig ng rimuari ko na. Oy. So pinalumpo sa pumpay 1 minute pastre kuman. Ay awanan ang kumakuan Amon. pukaw ang pukaw. So kinulapak ni DJ DJ sanilok kende belasan ko. Ay I cannot find the Koda. What did you do then? I let him outside. No, you can't. Because he can jump. Why you guys didn't tell me? Well, what can we do now, Dad? There's a Ada tikola na. Oy. wala na nga dog. If you found me, call my mom. Dad. Ay ako mo baling ko pag napaglat jay tay ruan back and forth awan ako makita. Just wait for it kung ano mo jay pa. DJ son-in-law. Mga about 20 minutes. Stay. Nagkulap DJ pa. DJ balasan ko. Dad, somebody found Koda. Oh yeah. Oh, yeah, it's our neighbor. Tat kinulapan na nga gusto na. Oy, ada tikola na. Nakita na ka na with, oh, I know this is our neighbor's dog. Yeah, very pamatata. They just ay, oray na nga tao. Oh. Natakot. Tatay dul kita. So may time bring tayo pa. Adi, jabalay na kita. Like, next time I know, I'm not gonna bring it out no more. Mga nalaing ta. Deta kita kamulo niya. Pwede nagduduman. No. Stay inside, okay? You be back. Or you want to go outside? In the back. In the back. Oh, let's go. Let's go. In the back. In the back. Back. Let's go in the back. Oh, isa pa nga. Siya Alam mo? Ada dia shower datang gitu. Shower datang. Kus. Ano masapol to shampoo? Kahit nakatito. Ada mana apo ko ngara-ngara. Ay! Madama tata so updated na the Ita... native. Native hospital. Why nata DJ asawa na half Ada di... nanang full native. Diyan magtatata half Samoan Hawaiian. So takto yung Cool you, baby. takto mo dyan tatang na. So
Aki ka, mano, almost May kamano nga po. 9. Ay, po. Upat jay inaw na. Nga balasan ko. Uwan. Sa upat mo jay may kadwa nga balasan ko. Sa dati na uli. May isa pa, may isa. Loko choking na chabit ah. Siya. Asyabi. Ang dala pa man. Nalangan ng pansin ka. Nagibuy-buy mo tayo. Hanggang nga nangabak ng nasyak ko na naman tayo. Ada Kinamarkusay. ada clip nga yung banganan ni Chavez nga Napay jay 31,000. Nabutos na. Napay. Ano ni din na So kanya. amin din ang kapon na riya. Tikwanta ang trabaho. May lusot na. Sukuna na. Oh. Money works for Lumaki kami everyone. Money na. works for everything. Ay, ako. 84 na. Pilipino. Ay, Okay. Kaso lang, Sintak mo tayo. pinagay- Sinta, unak tumanayin. Okay. Bibuyag na kita video manong. Kaya kanahin ko kikitain na ba yan? Ano mo ti viewers mo eh. Shout out to viewers. Ay. Indarag Nagkrigat na mo nung plunder. nagkrigat ako nung subscriber. Tatak. Nag-reward mo kasla. Nagmayamanan na kasla linuloko man isa. Ni Chabet. No, Chabet Singson. Ayan. no maalam to di jay kung nak bingay. Hindi taduhan ka pa. O antut bayad ay. Sana kinapaglastugan na. Hanggang nung mapriso ti at dati kwarta na. Ay, kasi ti ko na na. Boy, so ito magbaking ka. Oy, hanggang mapriso ti da kwarta na. Paiso. Baka di kwarta na di banggo ka. Handa ka perwar pa niya eh. May sa kwarto siguro ti kwarta na. Handa ka So perwar. siguro ti ang kwarta ng Pilipinas ay. No, kita yung lions kada, giraffe kada. Munggarod. Kas ano nga na ikaw Bago na dyan, baluarte. Jay Baluarte. Pagkwarta pwede dyan Dalawa na na bang tourist pansin attraction eh. Yeah. Ay, nandiyan ang anak ko na diyan. Nandiyan yung press na. Maramutan eh. Di Baluarte na. Ay, no ma... Tagay ko ka. Ako Di iti... mo. Wala na lang yan. Ako alain dami na. Wow. Kapag naman ng team, may ka. Dito ko. No handak nga tulungan kung nanakin ni Marcos siguro. Hangka nga tutulungan tilit yung kung nanakin siguro. Makatarayin na niya. One term na yung Nandiyan kami nanay de. Yak na mo no. Tinakatiliwan na no Japan no China. Di. Ay, Ti ko. Drugs. Na kwarta ko. Nakwartaan. Na kwarta. Diya. Sumanay warna. Dahil ko na... So mo nga sa nga na kwarta nga mapriso. Paso dapat bigla rita. The love of money is the root of all evil. Niyo sa ko na yan. Bigan. Ay baro na. One ma-aresto ni Binay. Yan ni... na-aresto dyan anak na na. Nagputo eh. Ni, Yan anak na babae. apa yun yun? Drug mart. Day ghost Ghost projects. birth project one. Connection na ni na-identify ni yung may isa na senator
Jing. Jingjing Koy Woy. Estrada. Eh. Ano natin? Collection na dayjay. Mm. Siyempre lagi day sekretary kada dinjay bangko. Bangko. At nagkwadan, nagsapatan na piwan. Yan dayjay iba na na piwan na pinagpaiso na siyempre nakakoneksyon namin eh. Maapay ka nung allow ba iti billions Nga rumar. rumwag Mhm. ke apay ka nung hanya di the question iti magina red flag Aha. so dayjay ay ke Maya, ito po gusto bro. Kapag kumata ako, pumunta sa Pilipinas na pa. Siyempre, Ito sa baso amin ni Makusay. ano makuha, kurang Marco, ni Bongbong, niya pinarami si Ama. Marami na. Stop. Wala na. That's him. That's him. It's not my thing. Kuna na sa siyempre paso mo. So, At ang basol ni ama, basol ni anak. wow, yung ti parparo ng data, no niya ti basol ti ama, Basol ni anak. Ahan mo ito. Ay kay may raman pa di apo ko dan. Apo anak ni Marcos. Anak ni Makusay. Oh, dati ni Congressman. Oo. Sa tag Oh, hindi mairaman pa like ay. yung mga kwa awanti ka sa awanti ko lagi jay ko ta niya tinarami din di ama na isuna. Isuna ako na no nyaman di pabasol dyan di ama. Ay di ama. Sa kasapit mo ta flow siya pumin pintas jay lawag tatan eh. Aya. Woy, parang may nga kwendan, ibus-bus na tikwartadan. Nga Oo nga, Papitas. Isa mo din ko na nga dyan ka ng Ilocos, nung nag-utsinta ka na awatumon. Nung 80 years old ka, adakan awatumon. Nung kunada mo, yun ang may kailangan ka ng Ilocos, di jay. Nga intiro Pilipinas. Basta like 80 years old ka, no? Daawat na may 10,000 or something. Nag-come outan na dito Ghost Project ng Rubyanan na Jabagyo. Oh. Tanapan ni Marcos Jabagyo. Ay, DJ ko DJ ni Cannon Road. Woy, so Why? tiga, ay Mr. President, kastoy kunanan. Ah. Ay ko, ni, pagtakada na, so ay costume. Asa ta, yung ni Bongbong Marcos, iso ti pa nagupoy kita ta. Woy. Oh, hindi jay, di na pananay Why? jay. Ano apay nga. Nakakalpas ni jacket ni. Tinagbagyo kit ni makurukurmay. Ay na. Di Cannon Road. Di guys, hindi pa lang kami, di pagsasaw tayo dyan nga. Abay nga saya-saya atang di ako tutrabaho mo. Nagkakais. Ayan. Kung saan, apay, ilipas ma'am. Ayan, trabahuin tayo ngayon. Ay ka, dagi tayo napintas Ano mo, nga. ilipas ah. Dagi tayo napintas ng kalsada ka. Kuro-kuro ka pa. Kurukuranda. Hindi na pang kami narandi ko. Apay nga nga dadadawin na ito. Hari sa mukong ko na na. Di manong daw. Apay nga dadawin na ito. Ay Kasapay lang. Apay aramin na abot-abot. Awan to, trabaho to na. Dakais. Ano po? Dakais, panpanuno. Hoy, handa nga. Na may isa ko mga kapintasan sa Pilipinas sulak magay Wala. Dubai. Why? Wah, just like Dubai yung Pilipinas kasi dyan pataktan. Napintas. Ah, Ang dami kayang kwarta. Oh. Nagadado, tinapan ni Jai nga napipintas ng tao. I mean, ang mga dati garamit tinasaya. Hapon, Amerikano, Espanyol. Oh, lagi di napanay na insik.
Amuda dia keramitin na saya. Anta nga kami doon. Hindi naramit ti Espanyol, hindi pala ano nga to, nakatakdal. Oh. Hindi tayo naramit din ti nalalay ngayon hinyero, wag ka, nalalakad. Kita mo lang yung barbalay, yung ilok ko sa'yo. So, ako na. Ang sirpi natin at adungan nadal. Tapos natin nagara dala ang pasaya, ang saya atin di trabaho da. Pugis di barong atin daw. Ni, at dumugang paraw ng talikuday. Ang balita mayat pala. Aduh. Ya. Kaya ti panaglaw ko na ti porokin ng isik. Pagmayatan na ti kastoy. Oray mabayag. Nga mapukisan. J pattern. Italinaig. So mga mayat lata. Basta mo yung lang iti tanong inbasit nga lana tapno ang maganda na udil. Ayan. Saray ko. Kuno ye lana ti nyug may lana ti ubing baby oil may latang na matutugod sa amin. There. There you go, folks. Long hairstyle. Black, a long black style. Thank you so much for watching. At idog mo po, Kis Tibaro.